nagplan, ilan tayo? 10. 6, no? Tapos, Original pa naman tayo. yung nagplanong isa, wala. Yung nagsabing 7-Eleven, Sampap yan. O, siya yung unang nawala. Okay, ready na kami. Take off na. So, bali, isang halabos na ipon rice, 3 longganisa, isang brown coffee, 2 hot Milo. 30 minutes po, within time. More or less. Yung less na lang. O yung less na lang, huwag na yung more. Yung less na lang. Ilaging busy. Yan naman niya. Ang gano ka motor, ang tagpuin. Wala ka, pili Ang tawag lang sa ay may pantalong stretch lang dito. Aga na stretch. Kasi
Inabutan na kami ng ulan dito sa malapit pa kami sa Bugyas. So, hinto muna kami maglagay ng kapote. Ikaw kasi sinabi mo ulan eh. Kaya, hindi umulan na. Eh wala na, talagang iiyak na tayo sa ulan eh. Kaya tuloy umulan na. Ulan na nga. Kasi talagang hindi naman ang pinunta natin. Ulan. Yung ulan tsaka yung lamig. Magkakapote?
Bye.